Hello mga yob! Magluluto tayo ng ng mimeriendahin natin. Lumpiang spring roll na gulay, lumpiang gulay. Ngayon maglalagay muna tayo ng mantika, ha? Kasi ipiprito natin yung ating tokwa. Lumpiang toge. Ngayon, ang unahin natin yung ating tokwa muna. Hiniwa siya ng cubes na maliliit. Non-sticky naman yung ating yung ating kawali. Iprito natin siya. Konti pa to. Pero malapit na. O yob, okay na to. Tanggalin na natin. Hanguin na natin pala. Hanguin na natin. Pagkatapos nito, magigisa na tayo. So, umpisa na natin yung ating panggigisa. Unahin na natin ito. Pwede rin naman natin siyang pagsabayin. Ngayon, sunod na natin siya. Bakit ko pa hindi pinagsabay, ano? Arte minsan. Golden brown. Ilagay na natin yung ating karne. Karne muna, yung ating giniling. Giniling ang ginamit ko, mas maganda. Susunod na natin yung ating hipon. Yung hipon natin, tinadtad ko rin. Hiniwa ko rin siya ng parang giniling hiniwa ko rin siya ng parang giniling. Ay, lumipad dun sa likod. Hinahan natin yung ating kalan. Nasusunog yung ating bawang at sibuyas. So, isama na natin yung ating tokwa ngayon. Ngayon naman ilalagay na natin yung ating ricado. Lagyan natin ng patis. Paminta. At saka yung ating chicken powder. Hindi ako maglalagay ng tubig dito kasi lumpia to, patutuyuin ko rin naman to eh. Alam mo, naiinis ako dito sa aking kalan eh. Made in China. From Amazon. Ngayon, ilalagay na natin yung ating gulay. Yung ating gulay, nandito yung carrots, yung beans, at saka yung repolyo. Pinagsama-sama ko na kasi sabay-sabay ko rin naman yung ilalagay. Tapos meron tayo ditong toge, mushroom, at saka yung cilantro. Sabay-sabay na yan. Ngayon, haluin lang natin. Oh my gulay.
Bababa rin naman yan. Ayoko na rin naman siyang takpan eh. Kasi sandali lang naman to. Half cook ko lang naman lulutuin ito. Kasi ipiprito mo rin naman. Ayan na, bumababa na siya. Ayan pa natin. Ayan na. Malapit na maluto. Konti na lang. Tapos, palalamigin natin and then ibabalot natin. Okay na to ha. Pwede na to. Off na yan. Ito yung ginagamit ko. Kasi i-drain ko siya para ano. Tingnan mo, hindi ko siya sinabawan pero may alam mo naman ang repolyo tsaka yung toge, mag-aano yan eh. So ngayon, hindi ko na lahat ilalagay, pakikita sa inyo. Iano na natin. Ibabalot ko. Palalamigin ko to and then ibabalot ko. Magpiprito na tayo. Yob, ngayon mamalot ta na. Mamalot ko mga duwa kay bat. Balot ko nung andyan kay. Ngayon ining gulay to. Yung gulay natin, pinalamig ko na to at saka dinrain ko na. So, ganito lang yung pagbabalot ko. Ang ginagamit ko kasi dalawa eh, dalawang ano siya, ano tong tawag? Lumpia wrapper. Kasi pag isa lang kasi puputok. Kaya dapat makapal yung ano. Buti dyan sa Pilipinas maganda yung ano eh, yung mga lumpia wrapper eh. Ganyan lang naman ang pagbabalot ko. Ayan, oh. See? Oh. Anyway, ibabalot ko muna lahat and then tapos magpiprito tayo. Oh, yup. Next, magprito na tayo. Lalagay muna tayo ng mantika. Yung dagdagan natin. Yan. Para yung kalahati magprito. Pag binaligtad natin, magpiprito na yung kalahati. Medium heat lang tayo mga yob ha. Baka kasi masunog. Oh, hindi pa mainit. Oh, okay na yan. Para hindi siya masunog. Dumidikit. Isa pa. Okay. Ibaligtad natin. Pwede na to, yob. Oops. Ganda ng kulay. So, ngayon yung ating second batch.
Nagluto lang ako. Nakagawa bali ako ng 20, nagluto lang ako 10 kasi 3 lang kami kakain. O yun, pwede na to. Off na natin yung ating kalan. Merienda lang. Pero pag kinain mo to, wala nang dinner. Anyway, yup. Thank you so much sa panonood, sa pagtsatsaga. Hanggang sa muli. Don't forget to like, subscribe, and share my video. Thank you so much. Bye.